What's up mga ka-sushi? Ito na naman po tayo sa araw na ito. Ang iyo pong lingkod, si Sushibyjeorge. Ang menu po natin ngayon is ONIGIRAZU Sushi Sandwich. So ito po yung folded sushi na tinatawag sa TikTok. So good news sa mga baguhan na mag-roll. Hindi nyo na po kailangan, folded lang. So ang gagamitin po natin is soy wrapper at saka Nori. So ang mga gagawin po natin ngayon is Kabayaki, folded, and spicy tuna, and California maki. So tatlo po. So ipapakita natin kung paano ang proseso nito. So ang tabayanan nyo po, magsisimula na po tayo mga ka-sushi. So ito po yung mga ingredients natin. Cucumber, tuna, Albacore tuna, crab meat, Kabayaki, Tobeko, Mayonnaise, Avocado, and Siracha. So, ang tabayanan nyo po, magtitimpla po muna tayo ng rice mga ka-sushi. Halika po, timpla muna ng rice. So, timpla muna tayo ng rice, approximately 6 cups, then 1/2 cup ng sushi vinegar. Ayan po. Then, haluing maigi. Hanggang may blend yung sushi vinegar sa rice. Ganyan lang po. So pagka ano po ito, takpan po natin ng towel para sa hindi siya lumamig. Dapat warm lang po siya. Ayan po. So cut muna tayo ng cucumber. Ayan lang po. Ayan lang po ang pagkat dyan. Avocado, na po natin itong tuna natin para sa spicy tuna. Ganyan lang po, cubes lang. Sarap po itong tuna to, Albacore. Then i-mix po natin yan. Liquid po ito kaya. Ganyan lang po. Haluan po natin mayonnaise at saka sriracha. Ganyan lang po. Para sa folded natin. Ito na po yung nori natin. Hatiin po natin sa gitna. Ganyan lang po. Yung pag folded, ganyan lang po ang hati niya. Then, lagyan po natin ng rice dito. Kunting rice lang po. So, side nito. Portion dito, i-folded po natin. Lang po ang kanyang. Then yung crab meat. Ito po yung California. So ito po yung crab meat natin. Ganyan lang po. Ganyan po siya.
avocado. Yan po. Sa mga hindi marunong mag-roll, ganito lang po. Folded. Yan. California po yan. Yan po natin ang mayonnaise dito. Ano yan? Yan na po. Folded na po yan. Then, folded yung ganyan. Then, folded. Yan na po siya. Itsura niya. Yan po yung California natin. Soy wrapper naman po ang gagamitin natin. Yan lang po siya. Parehas lang po nung ano natin, yung tuna. Yan po guys. Cucumber. Then crab meat, crab stick. Push it. Avocado. Ganyan lang po ang tsura niya. Lagyan po natin ng mayonnaise. California pa rin po ito, pero soy wrapper. Ayan po siya. Folded po siya. Then, folded. Ayan po. Then, folded. Wow. Siya. Kung kabayaki naman po, ganun pa rin. Folded. Yan po yan. Then, avocado. Cucumber. Yung cucumber natin. Yan po. Yan yung kabayaki. Yan po yung kabayaki natin. Wow. Yan po natin ito ng mayonnaise. And Tobeko. Papaano sa ano? Yan po. Hold natin. Hold. Then hold ulit. Yan po. Yan po yung sandwich natin. Siya. This is a good one. Kabayaki. Ito yung kabayaki ulit.
Yan po. Kabayaki. Ganyan po yung yung avocado. Yan po natin ang Tobeko. Folded. Folded. And folded. Rice. Spicy tuna. Cucumber. Avocado. That's it. Mayonnaise ang masago. Folded. Folded. Pusher. And folded. Wow. Nori. And pusher. Rice. And spicy tuna. Cucumber. Avocado. Mayonnaise and Tobeko. Folded, folded, and folded. Wow. Good. So lagyan po natin ng twist. Para masarap. Japanese mayo po ito. Spicy mayo. Then unagi sauce. So maraming salamat po sa pag nakaabot kayo sa portion na ito. Pupunta na po tayo sa tasting time. Ito na po. So masarap po. Salamat po pag nakaabot kayo sa
portion na ito. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Pindutin nyo na po yung bell button natin para updated po lagi kayo sa susunod na video. At saka i-follow nyo na rin ako sa Instagram at saka sa Facebook. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ito po yun. Folded sushi is so good. I like it. Ayan po. Hanggang sa susunod na video. See ya, bye.